What's up guys? Eto na naman po ang inyong kusinerang ihinyara, Jane Agustin-Silvestre, and welcome to my channel! Isa na naman pong patok na pangnegosyo ang recipe natin for today na makadadagdag sa inyong kabangyaman. Sana all. Pero bago ang lahat, don't forget to click that subscribe button below and push that bell para lagi kang notified sa lahat ng aking mga bagong upload. Oops! Hi daw, sabi ng unfinished kong cutics. Uso yan, besh. Muli, para sa ating kumpletong recipe na may kasamang costing, ipopost natin maya-maya lamang dito sa ating screen. Presenting our crunchy fried bread, brought to you by wala pa rin akong sponsor. Sa mga mag-sponsor dyan, bikini man, I'm very open, huwag na kayo mahiya. O paano guys, hanggang sa muli, don't forget to like and share this video. Bye!